Nagsagawa naman ng coastal monitoring activity ang Wildlife Enforcement Officers katuwang ang Municipal Environment and Natural Resources Office Infanta at DNR Centro Alaminos City sa baybayin na bahagi ng Cato Infanta, Pangasinan. Bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa iligal na pangingisda at pagkuha ng mga dagat o protektadong yamang dagat. Pagsisiguro ito sa pagsunod sa mga umiiral na batas sa pangangalaga ng kalikasan at wildlife protection, partikular sa pag-iwas sa mga gawain na nakasisira sa marine biodiversity ng lugar. Sa kanilang inspeksyon, tinutukan ng grupo ang kalagayan ng coastal area upang matukoy ang mga posibleng paglabag sa batas, pangkalikasan at matiyak ang mga yamang dagat at nananatiling protektado laban sa overexploitation. Bilang bahagi rin ng koordinasyon, bumisita ang mga enforcer sa Philippine Coast Guard Substation upang palakasin ang ugnayan at pagtutulungan sa pagbabantay ng mga baybaying dagat at pagpapatupad ng mga kaukulang regulasyon. Ayon sa mga kinauukulan, mahalaga ang regular na monitoring at pinagtibay pa ang interagency collaboration upang mapangalagaan ang yamang dagat at masugpo ang mga iligal na gawain na nakaaapekto sa ecosystem ng karagatan. IFM News. IFM News. IFM News.